Karenliz TV. And for today's video, nauso to by Thomas Halbert ata yun. Yung I tried following a beauty guru's makeup tutorial or basta mga beauty guru. So instead na international na beauty guru ang gagayahin ko, syempre dapat support local. Ang gagayahin ko, ang itatry ko na gayahin na, Diyos ko Lord, sana po, kayanin, ay yung kay Mama Ann Clutz, yung kanyang Valentine's makeup tutorial. Although hindi na Valentine's Day, pwede pa rin naman to sa graduation, kahit saan man, kahit saan siya actually, kasi habang nakita ko, may sexy, pero alam mo yung, pwede pa rin pang formal. Pwede pang JS, ganyan-ganyan. Pang JS, kung tapos na rin ang JS, pwede pang debut, ganito. So, sobrang excited na ang lola nyo. Yun nga lang yung mga ginamit ni Mama Ann dito, puro Maybelline. Napanood ko na kasi to bago ko pa naisipan na gawin yung I tried following a beauty guru's makeup tutorial. So, medyo alam ko na yung mga ginamit niyang products. And yung ibang Maybelline naman, meron ako. Actually, parang iisa lang ata. Pero, may ibang Maybelline naman ako. So, yung kung anong Maybelline available, yun ang gagamitin ko. So, ayun, good luck to me. Kayanin natin. Dahil, I cannot. Dasal muna tayo. Wait lang. Diyos ko, Lord. Itong lalamunan ko na naman. Nung natatakot ako magsimula. Mama, ano ka magagalit sa akin kung anong makalabasan nito? So, start na tayo dun sa simula talaga. Start na tayo sa simula lang. First, we'll use the foundation. Foundation. Ang foundation is itong Maybelline Cream Satin Skin. Yan, parehas. Meron din ako. And ang shade ko din ay B2. Ha! Parehas kami. So, ginagamit ko din yung flat angle kabuki niya. And then, nakalimutan ko, dapat before ako mag-foundation, sinabi ko sa inyo to. Lalagay mo na ng lip balm. Oh, lip balm daw muna. Wait lang. Para later on, hindi pa ako tapos mag-blend. Matte na liquid lipstick, soft na yung... Ay, wait lang. Pause ko. So, nag-moisturizer siya kanina. May natry ako na ibang products, na ibang foundation na hindi streaky sa funda na ito. Ay, sa brush na ito. Hindi ko na gagamitin tong angle kabuki brush. Mag-jump na ako dito sa damp sponge kasi nag-streaky eh. Mag-add pa ako kasi medyo nabawasan niya yung coverage kasi medyo basang-basa. Hindi lang basta damp eh, basang-basa. I'm sorry simula pa lang hindi ko na sinunod yung ginawa ni Mama Ann. Pero ang streaky kasi dun sa brush. Tsaka iba kasi yung panahon ngayon mainit kaya kailangan pasok sa banga ang foundation. Okay, next. Moisturize din yung lips. Next, magko-conceal tayo para ma-conceal yung maitim na area dyan. Mga dark under eye circles. Instant age rewind ginamit niya pero ako Maybelline Fit Me kasi wala akong age rewind. For the concealer, gagamit ako ng damp. Oh, parehas kami. Damp sponge na color black. True. Mama, wait lang. Suset na siya. Blending pa lang ako. Sa sobrang init, feel ko natutuyo na agad to. Lord, ano ba yan? Pause, wait lang. Ang gagamitin ko din, Maybelline Clear Smooth All-in-One 2-Way Cake in the shade Nude Beige naman yung sa akin, hindi natural. Pero, yung sa akin kasi yung refill lang siya. And, ayan. And, ang ginamit niya is yung powder brush niya. Kaso basa pa kasi yung sa akin, nilinisan ko. So, iba na lang na brush gamitin ko. Ang init, promise. I cannot. Ang init na. Ano ba ito ginagawa ko? Si Mama Ann, nag-ano siya, tawag dito, yung pakilay. So, meron na siya agad guide. Wala na ako nung Maybelline na parang 3D brows. So, gagamitin ko na lang yung Shawil. Wala na ako niyang fashion brow. Ito na lang, Shawil. Halos parehas na may itsura niya. Dalawa nga lang. Si Mama Ann kasi, hindi niya kailangan ng kilay. Masyado kasi nga, pinagawa niya yung kanya sa tawag dito, sa Pretty Looks. Hindi ko nagagayahin yung kilay ni Mama Ann. Kung ano na lang, paano ang kilay ko, gano'n na lang. Gano'n na lang tayo.
nag-GG hadid siya na Jet Setter palette. And meron siyang blush, contour, and highlight dun. So, maghanap ako ng similar dun sa colors. Kasi yun yung gagamitin niya for eyeshadow. So, i-post ko lang. So, ito na lang yung nakita ko. Ito yung Sleek Silhouette Palette by Coastal Scents. And, ito yung similar dun sa blush. And sa contour. Pero iba yung gagamitin ko for highlight kasi wala masyadong shimmering dito eh. Pero yung sa blush parang kuwang-kuha niya. So, ang gagawin na next ay blending brush. Saan ang blending brush? Ang ginagamit niya ay yung Clutz brushes. So, ano yung ginawa ni Mama andon? So, ito muna. So, ako above the crease kasi ito yung crease ko eh. So, dito na lang ako sa above the crease. And then, smaller blending brush sa pink. Yung kay Mamaan parang medyo peach. Yung sa akin light pink na light pink. So, na-realize ko wala tuloy akong ganyang color pala. Naghahanap talaga ako. So, ito na lang. This one from Karenliz. Yan, much better. Pero pink na pink to. Yung kay Mamaan kasi medyo peach. But kay Mamaan parang well blended. Ano nangyari sa akin? I-blend ko lang kasi nakakaya kay Mamaan. Diyos ko, Lord. So, balik na lang tayo dito sa Karenliz. And ito yung gagamitin natin. Tapos, ano yun? Bumalik dun sa color pink. Punta lang ako dito sa peach palette ng BYS. Dahil ito talaga yung kailangan. Ito yung peach siya, hindi kasi siya pink. So, baka maremedyohan tong eyeshadow. Ba't kay Mamaan ang ganda? Wala ako ng blending brush. Diyos ko, hindi ko na mabigyan justice. Ang ganda nung kay Mama. Yung kay Mamaan parang nakahilo. Yung sa akin parang nahelo-helo. Tapos, ano yun ginawa niya? Naglagay siya uli nung peach or yung blush sa ilalim. Yung brown. So, lilipat ko dito lagyan ng medyo black para ma-enhance yung para ma-enhance lang yung lower lashes. Lalo na sa mga kagaya ko na konting-konti lang talaga yung lower lashes as in mabibilang. So, magandang technique ito para magmukhang. Next, mag-eyeliner tayo. I will be using Hyper Sharp Power Black. Very soft black. Wait lang. Kailangan huminga. Meron din ako niya, Hyper Sharp Power Black eyeliner. And so, okay, wait lang Mamaan ha. Next is, magmamaskara tayo. Ay, mascara na. Wait lang. Hindi masyado naka-wing out. Tama lang parang patungan ng eyeliner, ng false eyelashes. Colossal, wala akong ganyan. So, hyper curl na lang gagamitin ko. At least may bilin pa rin. Curl muna dahil hindi tayo nabiyayaan ng magagandang lashes. Tsaka, ang bilis bumaksak talaga ng curl sa akin. Alright. Tapos, na ako mag-mascara. Ano next? So, kuha din ako ng false eyelashes ko. Taiwan lashes, as usual. Oh my God. So, okay na tayo sa mascara. Tight line. Yung ginamit niyang pang tight line, alam mo yung parang felt tip din.
So, tatry ko. Gagamitin ko yung Bobby Cosmetics. I love it. Ala, good luck. Hindi ako marunong mag-tight line. Oh, jeje. Contour na. And contour. So, wala ko niyang Jet Setter palette. So, gagamit ko na lang Everbile na Contour Duo. For the nose contour, gagamit siya ng ibang brush. So, I'll be using a different brush din, smaller brush. Pero, ito pa din gagamitin ko. Tapos, yun uli yung blush niya, yung parang light pink, and then, maliit na brush ang gamit niya, na parang may flat. Pero, so, maliit na brush na lang din gagamitin ko. And ito. Ito yung gagamitin ko. Yung blush niya, ni-start niya dito. So, parang medyo may pagka-drunk blush na slight lang. For the highlighter, ang gagamitin ko ay Detail Bake Highlighter. Ang fan brush or highlighter brush. Hindi pinakita ni Mamaan, pero parang nag-highlight din siya sa dito. Tapos nagkulot na siya. Sa lipstick red, wala pa ako nung ganong Pioneer. So, hanap na lang ako ng red dito. Ang gagamitin ko, itong Vegan Lips Liquid Matte Lipstick. Ayaw mag-cover. Nahihirap. Effort tong polo ko ah. Hope you enjoyed this video. Don't forget to subscribe, like, and comment. And keep in mind, more positivity, less negativity. I'll see you on the next one, Malos. Bye!